Hello, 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 hello. Try lang. Hello sa tanan nga amiga kag amigo ko dira. Ang dating kunyang sa Hong Kong. Dire na po siya kunyang sa Canada. Ti subong adlaw. Ang video ta. Magtanggal tayo sa snow mo na. Ang lula nyo dira nagapang sok sa iya ka bots. Winter jacket. Gloves kag may bonnet. Kay practical lamig subong kay kagabi guys. Grabe din ang buhos ko snow. Tiyan mo na aga ko yan nagbugta o kay mang tanggal to sa snow guys. Kaya nga naman kung hindi ta natanggal o nayabaw na lang yun. Ako na rin nalungkot. Magtiga na yung snow dira. Kag delikado yun na ina mas slide tati. Mabagok pa yung ulo tati nga. Hindi pa pwede matigok na palayo. Kaya pwede na ba anong lulay nyo yan? Wala pa yung kuya kapapana. Ay, try lang. Kaya mo na guys, mo nang gamiton ko. Ng shovel ko nga nakang ng araw. Ng machine kagina dira. Wala. Kami na guys, ang kunyan nyo mga mag-start na tanggal sa snow mo na guys. So, ginagamit ko. Para mas mapadali kay kung palahon ko na siya. Para sira next year pa rin kung mahuman summer na natunaw na yung snow. Kaya mo na, mayad lang kayo baklan ko kang amo ko. Kaya mo na. Kaya kung wala na, bala ko na. Kalamig pa nga daan magtanggal. Kaya mo na guys sa mga parehas ko dira nga alay subong di sa Canada. Bala nyo ng feelings no. Pero sa mga wala pa nakatry sa snow guys, sinasabi ko sa inyo, sa una lang masaya. Yung parang kayo lang, sa una lang masaya, ganun. Pak, ganun. Ano daw yun? Pero makwento ko lang. Itong bago lang kuya about. Excited pa kuya mag-abot ng snow nila. Pa kuya, ano kayong feelings? Paano kaya kalamig mo na? Itong na-try ko na. Una ako, dalawa ka, tatlo. No, excited pa man yun. Pero pag magsigi-sige na guys, tapos grabe lang ano. Ito, ikadawa ko nung subong nga winter season nila. Dari na-try. So, subong nga ikadawa ng winter season nila. Nang daw, kung balaan mo na nga parang may snowstorm. Ay, daw, gawin mo na yan. Sakit na yung ulo ko. Paano na naman Paano naman puro na tsura ko na paano naman guys sila mo naman ko sila kumbaga makastress na naman ang mga syempre bugat kaya na magtanggal sa kadudira kamu daw be ano nga basta muna nga tanahan nga mga FW ko parehas ko guys proud ako sa atin. Proud ako sa aton tanan. Kaya hindi gidali dali sa ibang nga bansa guys. Kailangan mo gilyas ang damo nga pasensya. Ang baod noon mo palakat sa ibang nga bansa. Hindi lang dali sa Canada. Kaya ito sa mga ibang lugar. Kung biskan mo last no, sa mga obra ba mo na padlawin Japon. So pagtiis kiwid sika pa mo na para makarabulig ba sa pamilya, lalo na may mga kabataan. So, kamo man nga kabataan, dapat makita nyo yun ang sakripisyo sa ginikanan. Lalo kung ara sila sa abroad. Hindi na nang binugay ka mo dira. Hindi ka mo magtinarang ka skwila. Ngayon, nambot na lang yun. Kung ginapay-skwila mo kung ginikanan nyo, nga ara sila sa abroad. Pahalagahan nyo gid na. Kay kamo man Japon sila ang mag-benefits pag-abot sa panahon. So, muna, subong. Palingkamot man ko para makabulig sa pamilya. Although wala pa man ko sa pamilya na akon gid, mga kabataan nga akon gid. Pero, para sa ginikanan, sa mga pamilya nga, pwede ko mabulig yan. Kaya sa future, ano ko man, kailangan ko yung mapaningkamot ng iba. Amo na, may mga goals man punta sa life na kailangan nga i-pursue.
So, just keep on dreaming, just keep on fighting, guys. Basta salot ako sa mga OFW. So, tanang OFW. Mahilak na ko. Dubuang lang ko dahil pero tuod lang guys, nakapoy na ko dira. Tapos grabe rin itong panigas ang kamot kagtil ko dira. Even doon na lang naka-boots ko dira, naka-gloves, naka-bonnet. Pero magsulod gila ang lamig. As in magsulod gila ang lamig guys. Lamig gila. Sige lang, antos lang. Di ba? Wala nakapoy. May dollar is life. Hindi lang. Pero ano man eh. Ay, mabugin na. Ginaprayo ko lang. Boy, super driven. Wala lang, ano ko lang. Ay, yung video ko yun. Inspire lang ba? Hindi. Ang ginaano ko lang, hindi tuloy dapat magsuko kung may voltas sa loob. Amo na, kailangan lang yun magtsaga, magtiis, sipag. Diba? Sabi ko nila, sipag at tsaga. Ayan. Sige ko yung pagpagdala, pero sa taon lang, guys, ano yung mga kamot ko nila, magsulod lang ako kadali. Tapos, pala na naman, siyempre, bis ka naman siya kailangan pala ako ng mga, hindi sa ng mga medyo nagtigla na wala siya gamay. So, pero yun na, pala ko siya. Tapos after that, butangan ko na siya karon sang asin. Kaya nga naman, ang asin guys, hindi nga asin nga ng ginapang, tadira ha, sa ginaluto, ginabutang hindi. May asin nga para sa snow, kaya para maano siya, matunaw. Labi na nang nagtigla na ginabutangan na muna siya sang asin para matunaw. Amo na. Wow, diba? Buhay OFW dito sa Canada. Ay, naman na lang. So, lapit na matapos ang video ko, guys. So, amo lang na. Ginatuyo na yun ko mag-voice over. Nag-try lang ko voice over sa buong. Pero kapoy man galit. Sabi ko, dalit lang. Ito na-inspire ko kay Kamangin yan, ba? Amo nang asin o ginambal ko kaginaw. Hindi na pakita pa mo na may asin para sa snow. Na, ano mo lang siya ba? Doon nagawa. Butang ka lang yun sa abuno sa ibong kamaisan na amo na. Ano na, so nagbutang. Pwede mo nga itumpok mo siya sa may abalaan mo ng grabe pagtiga mo na. Pero ako yun na ano ko. Kaya hindi pa man siya asin nga tiga. Ano nang pagbutang ko. So, hanggang dyan lang guys. See you in my next video, mga ka-amigo, amiga. Maayong aga, maayong hapon sa tanan kung ano ba oras mo malantaw na yung video ko.